Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dude's Torta. Karon World Teachers Day celebration. Ihatagag honor ang mga atong magtutudlo. Paminawon na to ang isa ka inspiring story sa isa ka magtutudlo nga isa na himong guest speaker during graduation day sa Agman Elementary School. Paminawon na to usa ka dati nga working student, isa ka Yaya, karon master teacher 1 na. Paminawon ta ang iyang istorya dinhilang sa Dude's Torta. Tara! Okay, I find it hard to believe that this school is still giving me a chance to speak. I'm honored to have been chosen as your speaker, and my goal for this morning is to inspire you graduates. But before that, please allow me to extend my warmest thanks to our super rider during our time. To Kuya Igay, to Manong Inan, and to Glenn. Thank you for keeping us safe every day. To all the PTA officials who are always there to support us. To the people of Agman na never should mo say of no every time na naami mga request or favor. Thank you. Hello? Agman, salitang nakaukit sa aking puso na kailanman ay hindi magwawaglit. December 14, 2010, I was appointed as teacher 1 here at Agman. Marami akong first time sa Agman. Dito, nalinang ang aking kakayahan bilang isang guro. Sapagkat, kinder, grade 3, at grade 4 lang naman ang aking advisory. Salamat! Mas lalong pang naunawaan ang kahalagahan pagiging isang mabuting guro. At naipagpapatuloy ko ang aking tungkulin magturo sa mga bata. Hirap at sakripisyo na naranasan ko sa mga panahon ako'y nag-aaral ay hindi ko inalitanan sapagkat nangako ako sa sarili ko na magtatapos ako. Akala ko pag ako'y magpagpapos na ng elementarya at sekundarya at pagdating ko sa college ay okay na. Mali pala ako. During my college days, doon ko naranasan ang sobrang hirap. Naranasan ko magtinda ng saging, nagturo ng sayaw sa iba't ibang lugar, at sumakay ng jeep na wala pera. Hindi lang nakalipat sa klase. It is important, dear graduates, that you should always remember what your parents taught you. All their sacrifices and hard work, mahatag lang ang maayong kaugmaon para sa ilang mga anak. Diba, kasagalang na nilian, so na yung mga parent na nag-abroad para mahatag sa ilang mga anak ang ilang mga gusto o makahuman sa pag-eskwela. Tinungod ang kalisod sa ginabuhi karon, dili nato ma-explain. Maglisod paganita kada adlaw kung napabatay kaunon o wala. Kung unsay mahitabo sa mga sumusunod pa nga mga adlaw. Busa, inyong isipon
ug hinungrugan sa makadaghang higayon nga dili lang ang para karon kundi ang para sa hayag nga pagmamahal. Just remember, your studies might be over, but the process of learning will never end. Hindi mahalaga na makapagtapos ka ng may karangalan. Sa panahon ngayon, patibayan ng loob. Tandaan ninyo ang mga salitang ito na naging susi ng aking pagtatapos at pagtatagumpay. Una, diskarte. Pangalawa, disiplina. At ang huli, determinasyon at pagsisikap. Diskarte na marunong kang makibagay ug mangitag pamaagi aron makapadayon sa pagtuon. Proud nga moingon sa inyuha na usa ko ka working student na himong Yaya tulog at maig. Disiplina sa sarili para sa tinuha nga makahuman sa pag-eskwela. Apil diri ang sa disiplina nga wala na ko nag-uyaw-uyaw hanggang ko nakagraduate. Pakita lagi. Ayaw mo na. Ang ikatulo, determinasyon at pagsisikap na matupad mo ang hinahangad na tagumpay. Sa inyong lahat, graduates, congratulations! Agman, mabuhay ka! Salamat! Kung gano'n, Robert, diba? Congrats. Galing. Thank you so much, ma'am, for your heartwarming. Congratulations, Ma'am Joy Flores, Master Teacher 1 of Linaw Elementary School. Thank you for sharing your inspiring story. Ako mag-ingon nga ang kalisod dili jud ay babag nga makabut nato ang atong pangandoy. Mahimong successful ug mahayahay usab atong kinabuhi. Pinaagi lang kana sa edukasyon. Pahiring kamutan lang mahuman nato atong pag-eskwela ug makabut nato ang mga pangandoy. Siguradong maahon ta sa kalisod sa atong kinabuhi. God bless and congratulations once again, Ma'am Joy. Thank you very much. And to all of you, thank you for watching. God bless everyone and bye-bye.